And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Kung pwede lang sanang sumama sa'yo sa kabilang buhay. Hi DJ Raqi. Matagal mo na akong silent listener. Nakaka-relate ako sa ibang mga binabasa mong storya. Pero hindi ko akalain na isusulat ko rin ang kwento ng buhay ko. Gusto kong ibahagi ang storya kong ito para naman mabawasan ang bigat at sakit na nararamdaman ko. It's been a year. Pero yung sakit, napaka-fresh pa rin. Itago mo na lang ako sa pangalang Miss A. Tubong Mindanao. And this is my secret file. Nung ipinanganak ako, si Lola na ang nag-alaga sa akin. Siya ang naging nanay ko kahit nandiyan naman talaga yung totoo kong ina. Sakitin kasi ako. Nagnanana yung puson ko. Muntikan daw akong hindi mabuhay noon. Pero, syempre, sabi nga nila, huwag mawalan ng pag-asa. At hindi nabigo. Gumaling ako ng tuluyan. Fast forward, kinder ako. Nung nakasama ko ang pinsan kong lalaki, na itago natin sa pangalang Keith. Palakad kami noon. Dala-dala ang aming tagi-isang payong para makabili ng lollipop. Nasa gilid na kami at takmang tatawid na sana. Nang biglang, boom! Nasagasaan kami ng motor ng tito ko. Alam niyo kung anong masakit? Para bang ako yung laging malas sa buhay namin. Ako yung napuruhan eh. Yung pinsan ko, gasgas lang ang natamo. Samantalang ako hindi makalakad. Naging lumpo ako. Ang sakit, sa mura kong edad. Para bang pinahirapan na ako ng buhay. Ang dami ko ng pinagdaanan. Wala rin kaming pera para madala ko at mapagamot sa ospital that time. Pero etong si Lola na naman ang gumawa ng paraan para gumaling ako. Nung dati, para gumaling ako, si Lola rin ang dahilan. At ngayon, si Lola pa rin ang dahilan. Siya ang gumawa ng paraan para makalakad ako uli. Yun bang hindi niya ininda ang init ng araw para makahanap lang ng tagahilot, para tuluyan na akong gumaling. 1, 2, 3, 4 na katao ang naghilot sa akin, hindi pa rin ako makalakad. Hindi nawalan ng pag-asa si Lola. Naganap siya uli. Hanggang sa may nakita siyang magaling na tagahilot. At unti-unti na akong nakalakad. Hanggang sa naging tuwid na ang paglalakad ko. By the way,
Kay lola pala ako nakatira. May sariling bahay sila mama at si lola naman. Kasama niya yung isa niya pang anak at yung mga pinsan ko. Kaya masaya ako sa piling ng lola ko. Elementary days, tanda ko pa, lagi ako nagsusumika para maging honor student. Tapos, si lola, tuwing may achievement ako, meron akong bagong dress at bagong sandalyas. Walang nangaaway sa akin. Nung estudyante ako, nung elementary, kasi si lola ang makakalaban nila. Ganon ang eksena. Tuwing inaaway ako ng mga kaklase ko o ng mga kuya ko. Ako lang kasi yung babae sa aming 3 magkakapatid. At ako yung bunso. Si lola, siya yung kakwentuhan ko. Yung mga simpleng bagay o simpleng pangyayari sa buhay ko, sinishare ko kay lola. At hindi siya nagdadalawang isip na makinig sa akin. Ultimo nga yung mga kadramahan ko sa buhay. Palagi lang siyang nandyan, nakikinig. Sa kanya ko nga lang nababahagi yung naging crush ko, yung mga hinanakit ko, mga achievement ko. Basta, super close talaga namin ni lola. Grabe rin yung pagmamahal ng lola ko para sa aming mga apo niya. At ako naman, kung asan man siya, andun ako nakabuntot sa kanya. At siya rin sa akin, hindi niya ako kayang iwanan. Kala nga ng iba, siya talaga yung tunay kong mama eh. At yung mama ko, para bang sabi na sa akin, kay lola mo na lang kaya ikaw? Wala eh. Gusto ko talaga, kay lola lang ako. Actually, habang lumilipas ang panahon, hindi ko naiisip na tumatanda si lola at tumatanda din yung mga anak niya. Yun nga rin eh. Hindi ko naisip na nanay din pala si lola at nasaktan din nung nawala yung isa sa mga anak niya. Although, hindi makikita o bakas sa mukha niya yung lungkot, pero dun pala magsisimula ang lahat. Nagkasakit siya. Grade 12 ako noon. Gabi noon, ang lakas-lakas ng ulan. Pinilit namin siyang dalhin sa ospital kasi nangihina na siya. Wala kaming kotse, kaya sidecar ng tita ko yung hiniram namin para makapunta kami sa ospital. Hindi naman kalayuan yung biyahe. Siguro half an hour. Siyempre, ang lakas ng ulan. No choice eh. Need talaga naming madala ng madalian si lola. Ayaw akong isama ni mama that time. Kasi may hika si papa at need niya ng kasama pero mapilit ako. Sabi ko talaga, hindi ko iiwan si lola. Sumama ako kahit ang sikip-sikip namin dun sa sinakyan namin. Pagdating namin dun, basa kaming lahat, okay lang yun. Tapos sabi ni Doc, hindi pa kami makakakuha ng room. Siyempre, may kailangan pang fill-upan. Tapos, binigyan nila si lola ng isang paracetamol at dextrose. Super putla na niya. Tapos, kinausap ng doktor si mama. Sabi niya, hindi na raw kaya. Yung bang hihintayin na lang kung kailan siya bibitaw. Pagkarinig ko nun, sabi ko kay mama, hindi siya ang Diyos para sabihin yun. Wala siyang right. Tumululuha ako nang hindi ko namamalayan. Kawawa naman yung lola ko. Umuwi rin kami that night. Oo, umuwi kami. Hating gabi sa bahay na lang namin siya gagamutin. Kasi hindi na talaga tinatanggap sa ospital yung lola ko eh. Pagdating namin sa bahay, pinakain namin siya ng itlog at kung ano-ano pang mga halamang gamot. So fast forward, gumaling si lola. Bumalik yung sigla niya.
Pandemic, bawal lumabas. So, stay at home lang. Start na din ng klase ko. September 2020, college freshman. Nabusy ako that month. Pero, kay Lola pa rin ako natutulog. Tabi pa rin kami pag gabi o pag matutulog. At pag morning naman, uuwi ako dun sa bahay ng mama ko kasi nandun yung mga notes ko. Stress ako sa online class kasi nabaguhan ako, hindi ako sanay. So sabi ko kay Lola, doon muna ako matutulog kila mama mga 1 linggo. Hindi ako masyadong nakabisita kay Lola kasi sa isip ko kailangan ko mag-focus sa pag-aaral. Ang daming tumatakbo sa isipan ko. So nawalan ako ng oras kay Lola. Halos hindi na ako lumalabas ng kwarto. At minsan, ang dami ng negatibong thoughts na pumapasok sa isipan ko. Nakakalimutan ko na nga kumain kasi tingin ako ng tingin sa phone ko kung start na ba yung class ko, kung may exam na ba, may module bang kailangan gawin, assignment. And then, Friday came, midterm exam ko for first sem. Nahirapan ako dun sa exam ko kasi ang hina nung net. Lumabas ako, pumunta ako sa kabilang bahay, which is bahay ni Lola. Pagdating ko ron, nakahiga siya tapos hinahaplos ko yung noo niya. Parang may iba, sabi ko mainit si Lola. Dali-dali ako naganap ng signal para mapasa ko na yun at mapainom ng gamot si Lola. Tinawagan ko si Mama para sabihing mainit si Lola. Mukhang okay pa naman siya that day. Pero paglipas ng 1 araw, unti-unti na siyang nawawalan ng lakas. Pero hindi ko siya iniwan. Sinamahan ko si Lolang matulog. At sa gabi, doon na lang ako gumagawa ng assignment pag tulog na siya. Then one day, para bang nahihirapang lumunok ng gamot si Lola. Tapos nagka-diarrhea rin siya. Kaya gumamit na kami ng diaper. Pero ayun ako, di pa rin siya iniiwan. Nagpupuyat ako sa gabi para may kasama siya. Kapag gusto niyang umihi, paghating gabi, nandun lang ako sa tabi niya. Ang dami pumapasok sa isipan ko tuwing gabi. At hindi ko maiwasan na tuwing gabi kapag natutulog siya, hinahaplos ko yung mukha niya. At iniisip ko. At pag iniisip ko na mawawala siya sa akin, parang hindi ko kaya. Kasi parang siya lang yung taong totoong nagmamahal sa akin. Nakakaintindi sa ugali ko. Kaya dali-dali kong binubura sa isip ko na mawawala siya. Gagawin ko rin yung ginagawa niya sa akin, ang patuloy na umasa. Huwag pang hinaan ng loob. The next day, hindi niya pa rin malunok yung pagkain. Pinilit ko si Mama na dalhin na si Lola sa ospital. Iniisip naman nila pandemya, pahirapan sa ospital. Kailangan daw ng swab, tapos limited ang watcher. Una dinala namin sa health center para sana ipa-dextrose. Pero hindi pumayag ang health center, sabi nila, dapat daw talaga dalhin si Lola sa ospital. Kasi namumutla siya. So nung nandun na kami sa health center, sabi ko sa Lola ko, La, huwag mo akong iwan ha. Kahit anong mangyari ha. Sabi niya, oo. Oo. At pinanghawakan ko yung oo niya. Dinala na namin siya sa ambulansya. Tapos sumama ako doon. And then, ang layo. Ang layo ng ospital na pinuntahan namin. 3 hours and 30 minutes ang biyahe. Dumating na kami doon. Need namin magbayad ng 2,000. DJ Raqi, sa totoo lang, pumunta kami doon. 2,000 lang yung pera namin. So, pambayad lang yung dala ni Mama na pera. Nasa private si Lola.
Hindi pwedeng isali sa ibang mga pasyente. Matanda na kasi siya eh. Ayun, may sinabit na dextrose. Yung parang pagkain pero liquid lang. Tapos nagpaalam ako kay Lola na uwi na kami kasi 2 lang ang dapat na magbabantay. Si Mama at yung pinsan ko yung magbabantay. So 3 araw si Lola sa ospital. At sa loob ng 3 araw na yun, siya yung laging nasa isip ko. Minuminuto tumatawag ako kay Mama para kumustahin siya. Sabi naman ni Mama, okay na raw si Lola at uuwi na sila. Super saya ko that time. Inaayos ko pa yung higaan niya sa bahay para pag dating niya, ready na, makapagpapahinga talaga siya doon. So fast forward, dumating na si Lola sa bahay. Ang sigla ng mukha niya. Tinanong ko siya, sabi ko, La, saan ka? Okay ka lang ba? Tapos sabi ko, La, palakas ka palalo para okay ka. So yun, nakakakain na siya ng maayos. Basta, hindi ko akalain na magtutuloy-tuloy yung paggaling niya. Ang lakas niya kasi nung araw na yun. Kaya lang, kinabukasan, di na siya kumakain. Tulog na lang siya ng tulog. Hindi na niya kayang umupo. Super sakit. Nakikita ko yung lola ko na ganun siya. Umiiyak ako kay Mama. Nagmamakaawa. Sabi ko, bilhan niyo uli ng dextrose si Lola. Yung pagkain na likido. Siguro naawa na rin sa akin si Mama. First time kong humiling sa kanya ng ganun. Ang hirap kasi wala naman akong trabaho, wala naman akong pera, pang-ambag. So naghanap si Mama ng pera. At sa araw na rin yun, 5:00 ng hapon, pumunta si Kuya sa ospital para bumili ng pagkain nga. So, total of 7 hours na nawala yung kuya ko. So, nung pagdating ng kuya ko, ayun, agad-agad, sinabit kay Lola at kung ano-anong pinaggagawa. Pero nung time na yun, hindi na dinidilat ni Lola yung mga mata niya. October 23, 2020. Nagtipon-tipon kaming lahat ng mga pinsan ko. Kapatid ng lola ko, mga tita ko, mga kapitbahay namin. Andun din sila sa bahay namin. Nagdasal kami. Sabi ko nga, kung may karugtong pa, yung buhay ko, pwede kay Lola na lang ibigay. Ang sakit eh. Wala akong magawa para isave siya. Samantalang dati, siya ang laging saver ng buhay ko. 7:00 ng gabi napansin ko, DJ Raqi, yung kamay ni Lola, yung kalahati para bang wala ng dugo. Pinisil ko ng madiin. Nakita ni Mama yun. Sabi niya nga, wag na, hindi na niya yan mararamdaman. Hindi ko alam kung ano yung talagang eksaktong mararamdaman ko that time. Kung sakit ba, lungkot ba, hinagpis, pagkagutom, wala eh. Then may butterfly na dumapo sa paa ko. Tapos naalala ko bigla yung conversation namin ng lola ko. Bumulong ako sa kanya. Sabi ko, Lola, parang malaya ka na. O sige, ingat ka. Ingat ka sa paglalakbay mo. Mahal na mahal kita, La. At umalis na ako.
Parang yun na lang yung hinihintay niya na sabihin ko para tuluyan na kasi siyang lumaya. Pagkatapos noon, sabi ni Mama, alisin na yung dextrose na nakasabit. Baka hindi siya makapaglakbay ng maayos. Hindi ko kinaya. Umalis ako. Pumunta ako sa bahay. Umiyak lang mag-isa. Hindi ko kayang makita yung taong karugtong ng buhay ko na mawawala na. Wala na yung taong laging nag-aalala sa akin pag hindi niya ako nakikita. Wala na yung taong mahal na mahal ako. Wala na yung taong best friend ko. Wala na yung taong pag may pagkain siya, hindi niya kinakain para lang maibigay sa akin. Wala na yung taong pag may sakit ako, maghahanap ng paraan para gumaling ako agad. Wala na yung taong kasama ko sa pagtulog. Wala na yung taong mas nagparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal ng isang ina. Wala na siya. Sa pagkawala niya, ang dami-dami kong sakit na naramdaman. Na-depress ako. Hindi ako lumalabas ng bahay. Minsan na lang din kumain. Hinahanap ko yung pagmamahal ng isang lola eh. Wagas na pagmamahal. Yung mga photo ni Lola, inalis muna ni Mama kasi alam niya na pag nakita ko, iiyak na naman ako. May nakuha akong picture niya. Yakap-yakap ko sa gabi. At nung nakita ni Mama nung umaga, alam ko, tinago na naman niya. Ang hirap mag-umpisa na wala siya. Ang hirap bumangon na wala siya. Wala akong makausap. Alam kong iba na yung kinikilos ko. Ang dami nang pumapasok sa utak ko. Gusto ko na rin sumunod sa kanya. Isa lang yung hiling ko. Yung makita ko siya kahit sa panaginip man lang. Pero wala, naghihintay ako hanggang ngayon. Naghihintay pa rin ako na bisitahin niya ako kahit sa panaginip man lang. Ang dami ko pang gustong sabihin sa kanya. Ang dami kong gustong ikwento. Kasi sa kanya lang talaga ako nakakapagbahagi ng lahat-lahat. And kahit ganoon, hindi ko man naibigay lahat ng pangako ko sa kanya ng mga material na bagay. Taos-puso akong nagpapasalamat sa kanya. Lola ko, salamat sa lahat-lahat ng pagmamahal mo sa akin. Hindi ko lang in-expect na ganun kakadaling kinuha sa akin. Malapit na sana yung birthday ko, iniwan mo naman ako. Thankful ako sa iyo, Lola. Kasi, nandyan ka palagi sa akin. Tinuruan mo ko ng mabuting asal. Sa'yo rin ako natutong mag-ipon at magtipid. Tumayo sa sarili kong mga paa. Lahat ng binibigay mo sa akin na pera noon, iniipon ko noon. Para may pandagdag sa mga benta ko. You will always be remembered, Lola. Hanggang sa muli nating pagkikita. Mahal na mahal kita, Lola. Sa ngayon, DJ Raqi, unti-unti ko nang tinatanggap ang lahat. Pumasok ako sa pagiging isang small YouTuber. Ang dami kong naging kaibigan. Ang depression ko, unti-unti ring nawawala sa tulong ng mga bago kong pamilya sa YouTube. Second year college na ako ngayon. Sisikapin ko makapagtapos para matupad ko yung matagal nang pinapangarap sa akin ni Lola. I know, Lola, kung andito ka ngayon, ang saya-saya mo para sa akin. Never kitang bibiguin. Yung tumulong sa ibang tao, gagawin ko yun. Hanggang dito na lang po. At sa lahat ng may mga lola pa dyan, alagaan nyo sila. Ipadama ninyo yung pagmamahal, pag-aaruga,
na nararapat para sa kanila. Muli, ako si Miss A at ito ang aking secret vow.